Okay. Kung ikaw ay kapwa ako medyo kapos pa sa budget mga kaibigan, no? At uh, walang pampaa-upgrade into SSD, walang pampa-upgrade ng RAM. So meron lang tayong pwedeng gawing DIY, no? Perfect combination kasi 'to uh, kapag ka-low spec yung computer natin or kung gumagamit lang tayo ng hard drive as our boot drive. Ang pwede nating mai-recommend diyan mga kaibigan is magpa-install kayo ng uh light version ng uh, operating system. Halimbawa sa atin mga kaibigan, yes naka Core i5 tayo, naka 8GB RAM, pero in most uh, low specs uh, laptop na pupunta dito bilang clients natin, ang ini install natin sa kanila is either Ghost Spectre or uh, Windows 10 or Prekin Light OS. Na-updated ang drivers. Syempre ina-update natin 'yon mga kaibigan. Kasi nga pag nilalagay natin yung regular Windows 10 installer no, yung pro version as in napakabigat nun, ang daming kakaining hard disk space. Makikita din natin dito mga kaibigan no sa may performance. Ang gamit natin ng Windows 10 Ghost Spectre and uh, low lang yung uh, minimum uh, yung usage ng kanyang CPU, same as through with the memory and even the hard disk. So hindi masyado napapagana yan. Pero kapag uh, nilagyan natin ito ng regular Windows 10 installer tapos low spec yung ating computer, wala na. No? Ah, talagang magagamit at magagamit yung mga yan. Pero dito, naglalaro lang. Yung ating utilization, not above 40%, which is a good one. Okay lang din naman mag-reach ng 100. Wala namang problema doon, mga kaibigan. Pero yun nga lang, mas pagod ang ating unit. Okay, uh, ang combination na pwede nating ilagay talaga kapag uh, without upgrades is syempre magpa-install tayo, magpa-format tayo uh, using uh, Windows 10 Go Spectre, uh, Windows 10 and Light OS, Win o kahit na ano pang light uh, version ng operating system. Marami namang mga modded or modified ng mga operating systems, katulad dito, no? At uh, paano pa mas pabibilisin yung uh, light OS na gamit natin uh, ganito lang pwede nating i-share mga kaibigan sa inyo no sa so, una punta tayo dito sa my file folder then uh, this PC right click natin to properties and then uh, punta tayo dito sa my advanced system settings and then dito sa my advanced settings i custom natin to click natin tong adjust for best performance then piliin lang natin yung isa no? A show thumbnails instead of icons. Pwede nyo rin piliin ang smooth edges of screen fonts. Pwede nyo rin piliin ang shows, uh, show at shadows under mouse pointer. Apply, then okay. Okay. So, sunod naman mga kaibigan sa may settings. dito tayo sa may uh, settings. Sa may privacy. Kailangan natin i-disable yung mga dapat i-disable dito. Dito tayo sa may um, um, Privacy turn off lang natin itong mga to hindi naman natin masyadong nagagamit yung mga yan yan turn off natin yung activity history location, turn off natin to hindi naman natin masyadong nagagamit uh, voice activation, camera, microphone kailangan natin yan, notification account info, remove uh, disable lang natin calendar, uh, phone calls Call history, email, pwede yan, task, uh, messaging, radios, off lang natin lahat ng mga to. Background apps, especially na itong mga to mga kaibigan, no? Off. Then, balik tayo sa may task manager. Task manager. And then, dito tayo sa may processes. Oh, so did, and then, dito tayo sa may startup. And then, disable lang natin yung mga bagay na hindi naman natin masyado nagagamit dito. Katulad dito, Wondershare. Hindi naman natin palagi nagagamit yan. No? ah uh, yan. Disable lang natin lahat yan, Okay. One more thing, mga kaibigan. Dito sa may system configuration. Dito, mabuboost naman yung ating uh, pag-boot up ng ating computer. System configuration. Uh, double click natin yan. Boot. Ito, dapat taka 3 seconds. Advanced. Number of processes. Sagad natin. Okay. Services. Hide all Microsoft services. Start up. Ayan, uh, nakatulad na nang sabi ko kanina, pwede nyo i-manually uh, disable yung mga hindi natin ginagamit dyan. Okay. Apply. Then okay, it will ask you to restart. Restart your PC. Ganun lang, mas mabibilis pa yan mga kaibigan without any upgrades.